Posibleng maharap sa mabibigat na parusa ang mga sangkot sa pagbebenta, pamamahagi at paggawa ng mga counterfeit, altered at expired na gamot. Ito ang babala ng Pampanga Police Provincial Office o PPO laban sa ilegal na sirkulasyon ng mga naturang gamot sa merkado. Ayon sa pulisya, delikado ang mga ito sa kalusugan dahil sa hindi nito epektibong paggamot at masasamang side effects. Pwede ring malagay sa panganib ang buhay ng mga gagamit nito. Kaugnay nito, pinaigting ng mga otoridad ang operasyon laban sa ilegal na paggawa at distribusyon ng peking gamot sa pakikipag-ugnayan sa mga kaukulang ahensya ng gobyerno. Sa ilalim ng Republic Act 9711 o ang Food and Drug Administration Act at Republic Act 8203 o ang Special Law on Counterfeit Drugs, maaaring patawan ng parusa ang mapapatunayang lalabag. Kabilang dito ang 5 taon hanggang habang buhay na pagkakakulong, multang aabot sa 100,000 hanggang 10 million pesos, at posibleng pagbawi ng lisensya at pagsasara ng establishmento. Paalala ng mga otoridad, maging maingat sa pagbili ng gamot, lalo na sa unauthorized sellers, online platforms at mga establishmentong walang lisensya. Hinihikayat ang lahat na bumili lamang sa licensed pharmacist, tiyakin ng expiration date at packaging ng gamot, at agad i-report ang mga kahina-hinalang bentahan sa mga otoridad. Kasama si Karen Morillo, Bryce Oracion, CLTV 36 News.